morning. You greet the person seated beside you. And since the month of March is Women's Month, uh, oh, pakibati ang ating mga kababaihan na nasa inyong katabi. Happy Mansari, <laughs> happy, happy day, happy month. This is your, your month. At marami ng celebration. At maganda na nailalagay na na emphasis na bigyan ng parangal, pagpupugay, bigyan ng kahalagahan ng ating mga kababaihan. Ang huwarang pagkababae, the model of womanhood. Ngayon yung graduation ng graduation ng Philippine Military Academy. Ano ang nabalitaan ninyo? <laughs> For the first time, ang top valedictorian ang tawag nila, hindi sumakum laude, ay isang babae. Palakpak sa mga kababaihan. You already invaded the hardest educational institution in the Philippines, PMA. And even during our time sa seminary and even in the seminary, ang mga nagtatap na ngayon ay mga babae. So ano parang sinasabi sa atin? Ha? Na ang Panginoon talaga namang tinitingnan niya ang buong sangkatauhan, lalaki ka man o babae, binibigyan kanya ng angking galing. Purihin ang Panginoon. At ito pa ang masakit niyan. Ah, hindi masakit, blessing. Sa sampung top notchers ng PMA, walo. <laughs> Lakas nyo nga, walo ay? At sino nagtap? Babae. Eh ngayon, graduation ng PBTS. Next week, hindi namin alam kung napakarami na namang babae ang magtatap sa honor roll. No. Napakahusay ng ating seminaryo para din siyang academy. Ang hirap po kaya mag-aral sa seminaryo. Libo-libong pahina sa loob ng isang linggo ang babasahin mo hanggang magkaduling-duling ka na sa kababasa. Kahit na walang makain, no, pero maraming sayote. Kaya nakakaproduce tayo ng mahuhusay na graduates ay nang dahil sa sayote. Ang sayote nagpapatalino 'yan, ha. Ah, huwag niyong isnabin. Sige. Ang kawikaan ay naumpisahan sa strong, napakagandang uh, pangungusap na the fear of the Lord is the beginning of and it ends with a woman fulfilling this command. She fears the Lord. At ang unang linya ng kawikaan ay nagtatanong yung may akda. Ito po ay isang tula, isang tula na binibigyang pahalagahan, uh, pinapahalagahan ang mga asawang babae. Oh, so ladies, this is your month, this is your Sunday, but we will have our own Sunday then, uh, para fair and okay lang fair and square. Meron din namang pagpupugay para sa mga sa amin, na mga kalalakihan. Pag sinabing virtus sa Tagalog, ito ay naputol siya, no? butihin. Naghahanap yung writer. Ang sabi niya sa Tagalog, sinong makakatagpo ng isang butihing babae? Tapos diniscribe niya kung ano itong virtus woman. ang uh, pagkakasabi diyan, she is a virtus woman is one who produces moral excellence she is morally, morally excellent. Even if she is tested by the challenges of the moral change, moral challenges of this time, hindi mo siya matinang. All because ang pinagmumulaan ng kanyang morality, yung grounding kung bakit napaka husay niya sa moralidad ay dahil takot siya sa Diyos. Ang asawang babae kung may takot sa Diyos matatakot na gagawa ng anumang hindi maganda. Siya rin ay hindi nagko-compromise. Wala yung tinatawag na ano yon Kompromiso. Lalong-lalo na ako ang usaping moralidad, katotohanan, prinsipyong pangkatotohanan, tumitindig siya. So yan ay isang butihing babae. Siya rin ay hindi matinang, immovable. Virtuous woman is someone, even if the tide of popular opinions would turn against her, she can still be immovable. Hindi mo siya talaga, na parang, hindi mo siya matutumba. May isang kasabihan, an immovable object meets an irresistible force. Kahit na matinding force, irresistible, she can stand. All because she fears the Lord. Butihing, or virtuous woman is someone, who stands alone when necessary she is very intelligent she is very knowledgeable savvy or sa savvy how do you pronounce that and very skilled and then this is what i like describing a virtuous woman she has a strong faith in god that what makes ladies and gentlemen yung men yung asawa ninyo na virtuous may takot o mayroong pananampalataya sa diyos and then praise in thought word and deed waits on on God to bring the the one. He is uh, expectant of of Christ, of of the second coming, of what is best for the one who is about to come. Meron siyang laging foresight ng tawag nila sa theology, eschatological, kung mag-isip. Kaya gumagawa ng mabuti all because of the second coming. All, all because of, he will, one of these days, she will be meeting up the Lord. And she is doing her well so that when she meets up the Lord anong sasabihin ng Lord sa kanya well done good and faithful faithful wife and then does not pursue what does not pursue men pero ano dalagang Pilipina di ba does not pursue men but praises her passions and then keenly aware of her femininity and then what else keenly aware of her femininity, and then, it's that trust that God will deliver his promises, doesn't seek attention or temporary affection, and then the bottom part says, actively pursues herself for when she will meet the, the one. So, in Tagalog, ito ay butihin. Butihing babae. At ang pinakamaganda dito naging napakahusay niyang babae o asawang babae all because she fears the Lord. So three things we can learn from her. Why is she called the virtuous woman? By the way, itong taong ito non-existent ho ito ito ay isang tula. Kaya mga kababaihan, uh, don't be discouraged na ang dami-dami niyang mga virtues na virtues na parang kulang ang oras para gayahin siya. Because paggagayahin nyo ang lahat ng kanyang kabutihan, kulang ang araw para ma-master mo yung kanyang kabutihan at maging isang mahusay na asawang babae. So first, yung kanyang character. Yung character niya that makes her attractive. Not because she is skilled, she is competent. All because she fears God. So yung kagandahan niya in fact in the whole passage hindi dito din describe yung kagandahan ng babaeng ito. Pero ang dinide-describe dito is yung kanyang kanyang character na kung saan ito yung kanyang plus factor. Ito yung kanyang uh, attraction. So what is what is the passage telling us? Beauty is what? Beauty is not important? Importante rin naman yan. Kinang magpaganda rin naman, 'di ba, bilang asawang babae? No? Pero ang sinasabi dyan, hindi yan ang hindi importante sa Diyos. Ang importante ay yung, yung character sa Panginoon. So, ano yung character ng babaeng ito? Unang-una, sige, tingnan natin sa, sa, ating, sa ating pahina. Unang-una, ang sabi, ang puso ng kanyang asawa sa kanya'y nagtitiwala. At siya'y hindi kukulangin ng mapa, mapapala. Unang-una, she is a woman that can be trusted she is a woman where you can live, then when you go back, she is still your wife. She can be trusted in money. She can be trusted in, in your secrets. She can be trusted to protect your relationship. In fact, ang phenomenon ngayon ng overseas workers, ito ho ngayon ang pinaka kinatatakutan ng maraming overseas workers, yung kanilang pagtitiwala sa kanilang, sa kanilang asawa. Pero bibihira naman ang nangangalunya ng mga babae. Di ho ba? O walang sumasagot na babae. Konti lang, di ba? Tila baga hindi ito ang nature ninyo, hindi ho ito ang inyong naturalista. Pero ganun pa man, ito po ay nangyayari sa ngayon. Ito nga, kamakailan, di ba pag tinokhang ka, usually ano ang nagiging biktima ng tokhang? Mga lalaki. O oh, mga lawyers. Two days ago, she was a lady judge caught By the double barrel, ha, yung, yung nai-upgrade nila ngayon, yung tokhang. And she is a former lady judge. But this is just exemption to the rule. That is not the nature of women. no. At ang isa pang nakakasakit nito, ang nagpalaki sa dalawang bansa ay halos mga Filipina. Tama? Dalawang bansa sa Asia, ang nagpalaki ng kanilang mga CEO, Mga good managers are all we're all Filipina. ang na nakakasakit. May isang bansa na angtawag sa Filipina ay hindi Filipina, <laughs> hindi dignifying. It is domestic, parang katulong. I'm sorry to say that this is not Filipina. It is we honor, we salute our Filipina. You are a world class women. and come to think of it even in the highest ano yung position of the land tama meron tayong dalawang pilipina eh ngayon tina nyo sa sa Philippine military academy kaya minsan nakakasakit ng puso pag bibisita ka sa mga bansang 'yon na kung saan minsan tingin nila sa Filipina ay object of what object of flesh industry always they would look at the filipina as domestic helpers no i'm sorry our filipina our Filipinas are one of the most intelligent creatures in the world. And the most wanted, gustong gusto ng mga iba't ibang bansa sa larangan ng nurse, lahat ng paramedics na mga pangangailangan. She can be trusted. She can be trusted. And then, gumagawa siya ng mabuti sa, kan sa kanyang asawa. Ito ay panghabang buhay yun. Ha? Gumagawa siya ng mabuti sa kanya at hindi kasamaan sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay. She's, This is talking about her doing good things, kindness to her husband. At ang good thing dito is what? All her days of her life, she's doing good things about her husband. Napakabuti niya, isang karakter niya na talaga namang very excelling. Thirteen. Siya'y humahanap ng balahibo ng tupa at lino at kusang loob ng kanyang kamay ay nagtatrabaho. Anong karakter ito? Ang babaeng ito ay napakasipag at handang magpakapagod. Very willing, very willing to work. Ha? Napagandang karakter. And then 14, siya ay gaya ng mga sasakyang dagat na mga ngalakal. Nagdadala siya ng kanyang pagkain mula sa kalayuan. Anong character 'yan? Masipag. Para siyang ano ba 'yung ano ba 'yung inilala, in, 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 inalarawan dito? Describing in here. She is like what? A businesswoman. Tapos ang picture parang bangka siya, 'no? Na dinadala ang kalakal sa, from pulo to another pulo by using a, a bangka. Ano bang bangka sa English? Submarine. <laughs> Barko para sa bangka. Laban ba kayo? Pero iba ang kasibagan ng mga kababaihan ngayon. Alam nyo kasi yung usaping, ang sabi nila, women's liberation. Kung anong magagawa ng lalaki, magagawa rin ng babae. Yung usaping busy ang mga babae, naghahanap buhay, hindi huyan yan issue ng early, early, uh, ito, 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 itong, itong generation natin. Noon pa man yan, meron ng gumagawa na ang mga kababaihan. Masisipag na sila. Career women na sila. E ngayon, pag nag a, nagtatrabaho ang asawa, para bang tila baga issue pa sa lipunan ito? So, pero iba yung konteksto pag sinabi natin women's liberation, you are what? Set freed by the saving knowledge of the Lord Jesus. And the reason being why you excel in your work, why you excel in loving your, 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 your husband and your kids, all because you fear the Lord. It is the saving knowledge of the Lord Jesus making you liberated, li uh, freed So, ano pa? Siya ay bumabangon samantalang gabi pa. Kaya nyo yan? <laughs> When everybody is still sleeping, this woman is already awake. What? To prepare for food. Not only for her husband, but also for her children. Not only for her children, but a portion of the prepared food is given to her kasambahay. What a beautiful trait. Di ba? Ano ba? Siya ay bumabangon. Ngayon, sa ngayon, ang hirap bumangon ng, ng alin, ng maaga. Kasi maawa naman kayo sa inyong mga magulang, nanay na nagtahanap buhay. Aalis ng maaga, uuwi gabing gabi na. Nang dahil sa, oh, sisihin ang traffic. Nang dahil sa traffic, di ba? -ano naman. Kaya ngayon, ang kababaihan, ang dami ng sakit-sakit. Nai-stress kayo. Pero ganun pa man, kami ay ay sumasaludo sa inyong kasipagan. At tinitingnan niya ang isang bukid at itoy binibili niya. Anong karakter yan? Bukid ang binibili. E, Samantalang ngayon, ano ba ang area ng isang residential lot? 40, di ba? Pero siya gusto niyang bumili ng bukid. She is a realtor, but she has foresight. She wants to buy a field so that she would plant And the produce is for her husband and children and kasambahay. And meron pa siyang pangmisyon. Malaban kayo? And then, sabi niya dito, sa bunga ng kanyang makamay ay nagtatanim siya ng ubasan. Siya ay isang magsasaka. Siya ay nagtatanim. Anong klaseng karakter ito? Siya ay masipag. Siya ay may foresight. Di ba ganyan ang mga nanay? O oh, anak, itong asawahin mo kasi ano yan? Kasi ganito ang magiging buhay natin. May foresight ang nanay. Yeah? Or, anak, huwag ka pang mag-asawa. Kasi alam mo naman, sa hirap ng buhay ngayon, ito siguro ang pwedeng mangyari. At anak, sama-sama tayong lahat dahil kasi ito ang baka maaring mangyari sa atin. And then, 17, binibigkisan niya ng lakas ang kanyang balakang. O, oh, meron na rin, pwede na rin mag, ano nung araw, no? yung maglagay ng girdle dito. Sino ba yung pinaka, babaeng nag-champion sa Olympics. Babae yun. Yung kauna-una gold medal natin. Ano ang nilalagay niya rito? Ha? Ah, anong nilalagay niya? Para mabuhat niya yung ilan? Yung buong Pilipinas? <laughs> nag-champion, di ba? Parang ganito rin. Yung babaeng ito, ah, ang maintenance niya, hindi pang diabetes, hindi pang hypertension, kundi girdle para lumakas ang kanyang bisig kasi farmer, kasi mga ngalakal, Di ba? Kita ang husay. O kayo ba ay nagbibigkis pa, mga kababaihan? Hindi kasi may mga vitamins na. Di ba? May mga energy drink. Tapos kung ang, ang inyong pang-asawang mga, ang inyong asawa ay talaga nang pinipraise ka at encouragement ka, mas malakas ka pa kaysa kalabaw. Di ba? Lalong-lalong mo lang lalo sinasabing ina-appreciate ka at pinasasalamatan ka. Mm. Napakasipag. Meron din siyang, alam niya, yung papaanong i-maintain ang kanyang kalakasan kasi siya ay mga ngalakal. Kinakailangan ng maraming, maraming lakas. Ano pa? Kanyang nababatid, nakikita ang kanyang kalakal. Good forecaster. May forecast. good manager. Good merchant. Good business woman. Alam niyang kikita. Sino ba ang mga negosyanteng babae dito? Taas ng kamay. Huwag kayong ma mahiya. Taas ng kamay ninyo. Lahat ng mga negosyanteng babae, taas ang kamay. Hmm, dami. <laughs> Alam ko na meron kayong mga iniisip na mga plano at kung paano lalago yan. Sige lang, maging humugot ng karunungan sa Panginoon. Ang kanyang ilaw sa gabi ay hindi namamatay. In other words, lahat na, ng ilaw patay. Yung ilaw niya buhay pa rin dahil nagkikwenta ng pautang. Anong mangyayari sa negosyo? Ah, ano ang budget ni tata, budget ni anak, budget ng kapitbahay? Gising na gising pa. Pero ang dito, talaga naman kahit sa ay negosyante, gising pa ang lahat. The candle is not yet uh, lighting down and she is still what? Trying to strategize the business and how, to, how she would run the whole family so well na lahat talaga naman yung kandila buhay na buhay pa. Ganyan ba ang inyong nanay? Nagahanap ba kayo ng butihing nanay? Ito, mga anak ka, huwag nyo nang tingnan kung sino-sino pang mga role model dyan. Unang-una, yung mga tinitingnan nating kababaihang role model, wala kayong relasyon. Gumanda lang yung buhok role model na kasi ang ganda ng pagkakasuklay. Di ba? O yung nagpa, nagmumuhat lang ng buong Pilipinas, naging champion, role model. Pero ang nanay ninyo, Nung isilang ka sa mundong ito, ano? laking tuwa ng magulang mo, pero muntik mamatay ang nanay mo. Ha? Ang isang paas sa hukay, isang paasaan sa bitay. Hindi, <laughs> sa, sa lupa. Ngayon, sasabihin mo, sa harapan pa ng nanay mo, itong role model ko, yung discipler ko, manigas ka naman. <laughs> Alang taon ka na ngayon. We don't have to look very far. The Word of God is telling us, and even husbands, may makita lang tayo doon sa billboard sa EDSA, role I mean, look at your wife. Grabe ang pasakit nila sa inyo. Ang kanilang pagiging magulang ay hindi lamang sa inyong mga anak. Pati rin sa ating mga asawang lalaki. No, minsan, nagiging nanay natin sila. Ma? No? Oh, meron kaming seminar sa, sa, sa yung couple seminar. May nagtanong, bakit daw nagnanag ang babae? asawang lalaki. Bakit nagnanag? Gusto niyo bang nagnanag ang inyong mga asawang babae? Mga lalaki? Ha? <laughs> hindi yun naging a uh, creative request. Very creative lang sila. All because, pag paulit-ulit na, ang problema kasi sa ating mga lalaki, yung mga follow-throughs, yung mga maliliit na detalye na dapat gawin, pag, ako, ako sakit ko rin yan, na pag hindi natin ginawa, paulit-ulit naririndi tayo, tapos sasabihin natin yung nagnanag. All because, All because, little details na hindi natin ginagawa. Yan yon. Pero itong babaeng ito, mamaya makikita ninyo kung anong klasing dila ang meron siya. Kanyang nababatid, nakikita, then 19, kanyang inilalagay ang kanyang makamay sa panulid at ang kanyang makamay ay humahawak ng panghabi. Siya ay mananahi, siya ay manghahabi. Everybody say manghahabi. Ano yung English ng manghahabi? Manghahabi. Ha? Yan. Pag weaver ka, anong karakter ang meron ka? Kasi maditalye po ito. Kahit yung butas ng karayom, hindi mo, hindi mo alam yung ano niya, talagang liit-liit, no? Dahil ikaw ay matyaga. Matyaga ang isang magahabi, di ba? Matyaga yan. Pag sumalampak na yan sa sahig, dire-diretso na yan. Wala nang kain yan. Di ba? Kahit na naglalakihan na yung mga, <laughs> yung mga kung ano-anong ugat-ugat dyan dahil sa pangahabi. Punta kayo doon sa, ano, sa mountain province. Makikita nyo ang husay ng mga Pilipina. Pumunta kayo din sa South kasi mahilig din silang manghabi. Mahuusay. So, anong klaseng karakter meron sila? Masipag, matyaga, may pasensya. Diba? Kasi kaya yung, yung detalya yan, may pasensya ka. <clears throat> 20. Binubuksan niya sa mga, eto na, eto na. Binubuksan niya sa mga dukha ang kanyang kamay. Inaabot niya ang kanyang mga kamay sa mga nangangailang. Anong ibig sabihin ito? Anong karakter meron siya? Siya ay merong, may mayroong, ano po? Mayroong, awain, may awa, busy-busy na siya ha? Siya ay negosyante, siya ay realtor, siya ay magsasaka, busy pa siya sa asawa niya, busy pa siya sa anak niya, busy pa siya sa kasambahay niya, may time pa siya para sa mga nangangailangan. Ang galing naman. Di ba, parang lito? <laughs> Ang husay. Minsan, in our busyness, we don't have time for our neighbor to help. Reason why the Lord is blessing us in our work? All because, look at the woman. Help. Help. Virtus. Woman. And then ano pa? Yung karakter niya, matindi. Mayroon siyang malasakit. Hindi siya na natakot sa nyebre. Oh, ano sa English ang Nyebre? May snow ba tayo? Pero may lindol tayo. <laughs> Wala tayong snow, may baha tayo. Pero ang babaeng ito, si sees to it na merong kumot. Mayroong makapal na, na jacket. Dito ang pagkakasabi, sapagkat ang buo niyang sambahayan ay nakadamit na pula. Oh. Ibig sabihin, hinanda niya na yung damit kasi may nyebre na, parang sa atin, babaha. Hmm. Mga nanay, anong ginagawa ninyo sa inyong pamilya bago kayo aalis? Kunyari, alam mo na, mag-uundoy na. Anong, anong, anong paghahanda ang ginagawa ninyo? O oh, anak, ito na yung barko. Ha? Ito na ang kakainin mo. Bago ako pupunta sa maghahanap buhay, andyan na. Para pag bumagyo, handang-handa na. Di ba? Oh. Or, may pupuntahan ng nanay. Usually yan, bago umalis yan, nakahanda na. Yung pagkain mong isang buwan, nasa ref, anak. Ha? Oh. Yung planchado na lahat ng damit mo. Pag ganyan ang nanay. Tapos kung kutsa-kutsain mo, di ba, hindi mo mama ipagmalaki ang iyong ina. Di ba? Pag nandyan ang ina mo, parang ayaw mo pang makita ang nanay mo. oh minsan, minsan, ang, minsan hindi kaibigan ang turing sa nanay. Bakit kaya ganon? Dahil nagkakasawaan na kayo, araw-araw kayo na lang ang magkasama. Well, it's about time we go back to our mothers. And husbands, go back to our wives. Appreciate them. Napakabuti po nila gumagawa siya ng saplot para sa sarili, ang kanyang pananamit ay pinong lino at kulay ube. Anong paborito niyong kulay? Etong babae, ube. Pero hindi yun ang puntos. Parang islambok, what is your favorite color? Siya, ube. Pero itong nanay na ito, hindi bumibili ng bagong damit. Mas nanaisin niya pang magsulsi, maggumawa ng damit. Pasto naman, sa panahon ngayon, matakaw sa oras yan. Baka 100 years, hindi pa tapos yung damit ko. <laughs> In other words, siya medyo hindi muna bibili ng damit. Maaring uunahin niya ang kanyang asawang lalaki. Antindi naman ang naman ng lalaki. ito. Sabi sa akin ng kanyang, nung kanina isang kalalakihan natin, Pastor, mukhang wala na atang ginagawa yung asawang lalaki dyan. Ha? Ang tindi naman niya. Ha? Parang napakatamad naman. Hindi, merong panahon din para sa lalaki. Meron din tayong sasabihin. So, hindi siya bumibili ng bagong damit. Eh ngayon nga, sabihan mo ang mga anak, tayo wala akong masuot na damit. Pag binuksan mo na yung closet niya, ang dami naman. Ang dami. Sabi niya lang, wala akong bagong damit. Ayan daw dami yung mga millennial request ngayon. Tatay, nanay, wala tayong makain. Pag binuksan mo yung ref, punong-puno ng pagkain. Anong ibig sabihin? Walang makdo, walang jollibee, walang bagong pagkain. Pero itong babaeng ito, napaka very prudent. Ha? Huh? Very frugal. Ha? Huh? So, bago siguro yung ay, asikasuhin niya yung sarili niya, talagang napaka, ano to, no? Talagang, meron pa bang babaeng ganito? Pero sa totoo lang, she, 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 does not exist at all. Yung perfect na perfect, ha? Walang ganito. Ha? Pinag-uusapan nga namin ng aking may bahay, malamang ito ay personification pa rin ng Panginoong Jesus. <laughs> na napaka-perfect, di ba? In so many ways. In so many ways. Kaya huwag niyong gayahin ito. Everybody say, huwag gayahin. <laughs> Kasi kulang ang oras mo kung gagayahin mo lahat dito. Kulang ang isang taon para ma-master mo yung lahat ng kanyang kabutihan. Pero maging inspirasyon mo siya, maging model mo siya. Huwag nang tumingin sa kung ano-ano pang mga artista, ha? Tumingin sa virtuous woman. Because she fears the Lord. Reason why she has good character because out of her fear of the Lord, not because of her what? Uh, achievements. And then what else? Gumagawa siya, ano, kilala ang kanyang asawa. Ah. kilala ang kanyang asawa sa mga pintuang bayan. Sikat ang kanyang asawa nang dahil kanino? Nang dahil, kay Mrs. Ang tawag nila sa city gate, nagiging popular siya pag nandiyan na yung asawa, parang ang lahat talaga ang tingin sa kanya, talagang mala uh, mahusay na lalaki, no? All because of his wife. Yung city gate is a judiciary and administrative Uh, place where elders, old folks, the, the intelligent uh, lawyers discuss about laws. And when he is there, wow, nagiging popular siya. Yung, yung dating pa lang niya because ang asawa niya ay isang mabuti, matindi ang kanyang pagiging isang lalaki. Dignified. All because behind the success of a man is a woman. Ang asawa niya at ang nanay niya. Oh, diba? Sino nagpalaki sa amin? Oh, kaya kami naging kasi may nagpalaki sa amin. At siyempre, yung aming asawa. So, all because mabuti ang kanyang asawang babae. Kaya ako ngayon nakakapagbihis ng mausay, nakakapag-gel ng maayos, mahusay ba yung suklay? All because laging ang aking asawa ang nagsasabing, eto dapat, eto ang yan, no? siya ang mahusay kong kritik. No? Yung color, okay ba yun? Nasaan siya? <laughs> yung color, yung color ba is, uh, eto, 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 model, eto mahusay. Minsan nagtatanong tayo, tama ba yung suot ng pastor? Ganyan ang asawa. Ha? yung kalangay, yung, yung, yung tindig. Kaya ang mga pastors at kayong mga asawang lalaki, the reason why ang gwapo-gwapo ninyo at mahusay kayo sa hanap buhay ng dahil sa ating mga asawa. Ha? Ayos? Hindi lang dahil sa anak, asawa muna. And then, kalakasan, ano, gumagawa siya ng mga kasuotang lino at ito'y pinagbibili ha? Oh, mahusay, merchant, at nagbibigay ng mga pamigkis sa mga negosyante. Remember, ano yung pamigkis? Yung ginagamit niya rito para sa ay lumakas. Gumagawa siya nito para ibigay din sa mga negosyante. E sa atin, di ba, kung saan tayo, ano, yung ma ma magugulangan tayo, wag tayo. Para lumakas din yung mga negosyante, binibigyan niya ng bigkis. Ang husay, di ba? Napakabuti. Eh pero pagkalaban mo sa negosyo, bibigyan mo ng bigkis? Hindi, di ba? Pero itong babaeng ito, hindi lamang iniisip yung kanyang negosyo. Iniisip niya rin yung mga negosyanteng iba. Ito ang napakaganda. Ano ang kanyang ano ang kanyang damit? Ang kanyang dignidad at ang kanyang dangal ay ang kanyang kasuotan. Ha? Hindi branded ang kanyang mga damit. Ano ang kanyang kasuotan? Ang kanyang dangal at ang kanyang kalak kalakasan. Alam mo kung maganda ka, maganda ka na talaga. Yung damit, secondary na lang yan. Yung iba pa, ang ganda-ganda na nga, pag manamit, maikli pa, para mas maganda daw kung maikli. Tama oh, ba yun? Kung maganda ka, wala sa damit yan. Nasa takot sa Diyos, pagiging woman of God, maganda ka. O, oh, pakisabi, mga babae, maganda ako. Habi nyo. Sige, parang walang conviction. <laughs> parang walang, <laughs> Pag alam pag may Diyos ka, may Kristo ka, maganda ka. Ha? Hindi ka na, na kailangan mag-isip, what's worse, what di ba? <laughs> alam ko, ito lang sagot daw ng Miss Universe nung last, baka nanalo pa. Di ba? The fear of the Lord. <laughs> the woman, the virtuous woman. Yan. ka, binubuka, binubukan niya ang kanyang bibig na may karunungan. Once nagsalita na itong babaeng ito, hindi sermon, hindi pagnanak. Pag nagsalita ang babaeng ito sa kanyang bibig, ay karunungan. Pagkatapos, at nasa kanyang dila, ay aral ng kabaitan. O, ang kanyang bibig, ay puno ng karunungan at kabaitan. Napakahusay na nanay. And then, kanyang tinitingnang mabuti ang mga lakad ng kanyang sambahayan. Very good wife, manager, buong sambayan, very good household wife at hindi siya kumakain ng tinapay ng katamaran in other words pag kumain yan, pinaghirapan niya di ba hindi lang order ng burger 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 kain-kain pero hindi nagliligpit makomplain -ma pa bakit ito lang yung sabaw sasabihin ng tatay <laughs> ah itong babaeng ito hindi yan kumakain na mula sa katamaran. Pag kinain niya yan, pinagpawisan niya yan. Pinagpawisan niya yan. At hindi kumak... 28, tumatayo ang kanyang mga anak at tinatawag siyang mapalad. Ito. Yung parang dito, na-imagine ko yung paggising sa umaga, ina-appreciate niya agad yung mami niya, yung, mam, yung nanay niya. Yung ibang mga anak, di ba, hawakan ka pa dito sa muka. Di ba? Hahawakan ka pa talaga sa muka. Sabi, mami, ang ganda-ganda mo. Di ba? mapalad kasi itong mga anak niya siya ay siya ay uh, ina-appreciate tumatayo ang kanyang mga anak at tinatawag siyang mapalad you are blessed mother and not only that mas magandang marinig ito sa asawa di ba pag sinabi sa inyo ng asawa niyong lalaki ang ganda mo mahal ang sipag mo mahal mas sa niyo gustong pakinggan ito sa anak o sa asawa magsabi kayo mga asawang babae kanino gustong marinig ito sa anak o sa asawang lalaki Oo. Kasi maraming nagkakahiwalay ngayon dahil sabi ng mga <laughs> mga marital experts, halos yung appreciation nawawala. Ang laging dala-dala sa kanilang complaint sa mga marital experts, hindi na ako na-appreciate ng aking asawa. Hindi nga financial, hindi nga communication, kundi appreciation. Di, parang napakasimple. Parang napakasimple. Pero ito talagang hindi nila maitago ang kanilang pagpupuri sa kanilang, kanilang nanay. At ito, 29, maraming anak na babae ay nakagagawa ng mabuti, eh parang sinasabi ito ng asawa, ngunit silang lahat ay iyong nahigitan. Sabi, no? Lahat ng babae gumagawa ng mabuti, pero itong virtuous woman, exeles ang tawag na sa adjective, superlative, excel. Eh, ganun yung pagkakadescribe ng isang theologian, exeles. Exeles. Nahigitan niya. Ito yung pinaka-climax ng poem. Kasi tula ito. Pag dumating ka dito, ito yung pinaka napaka-importante tugatog ng ng pangungusap sa buong uh, uh, tula na ito. At 30, tingnan niyo to. Ang alindog ay madaya at ang ganda ay walang kabuluhan. Ngunit ang babaeng natatakot sa Panginoon ay papupurihan. In other words, it's not in the beauty. It's in the fear of the Lord that you are praised women. Hindi din describe dito ang kanyang kagandahan. Yung kanyang attractiveness comes from her character and because she fears the Lord. She fears the Lord. At last, bigyan siya ng bunga ng kanyang mga kamay, ay purihin siya ng kanyang mga gawa sa mga pintuang bayan. She is praiseworthy and therefore she be praised. She is praiseworthy as her character. All because attractiveness entirely comes not from her being so and so, but her character is comes from basically because of his fear of the Lord. Kasi kung sa iyo lang mahirap maging mahusay o mabuting asawa. Tama ho ba? At mga anak na babae. Kaya mga anak na babae, mga anak, habang wala pa kayong asawa, tingnan maging maging inspirasyon ang nanay niyo at ang nanay na ito. At yung kanyang angking galing. Yung kanyang very skilled siya. Tama o mali? Pero yung skills niya ay all because she fears the Lord. Naging mahusay kang nurse because you fear the Lord. Naging mahusay kang guro because you fear the Lord. Naging presidente ka ng Pilipinas bilang isang babae, you fear the Lord. O remember, may dalawang presidente babae ngayon, ang, yung isa na impeach na. Tama ba? Because na-involved sa corruption, isang bansa. Yung isa naman na woman president pa rin, ay nais nilang ipa-impeach because of corruption pa rin. But these are exemption, exemption to the rule. Exemption to the rule yan. Ha? And so, ano yung kanyang, kanyang kagalingan, yung tinatawag nating competencies? Yung una, character. The second point, yung competencies. Remember, she is what? A farmer. Ama? Anong skills ng farmer? She knows how to plant. She knows when the rain comes. She knows when the dry comes. She knows where is a good, where is a good soil. She is a good what? She knows how to bring fertilizers. She knows how to grow. She is that. She is a farmer. She is a manufacturer. And then she is an importer. Pag importer ka, oh, sino bang mga nasa import, <laughs> import industry? O yung mga laka lamang na talagang binabiyahe mo. Ha? Huh? Sa kanya, talaga namang traveling. So as an importer, anong, ibig, sa, anong skills meron ka? You know how to forecast? She is good. She knows how to bargain. She is good. She knows what good merchandise to sell. She is good. She knows what what uh, how, how much is the return on investment. She is good. Practically, she is good as an importer and then manager. Uh, she sees to it that the whole household is managed well. She sees to it that her plantation is good and that would bring produce so that she would have a good proceeds and be able to support her husband her, her family and her Baha'i. she is a good manager and, uh, and to be a skilled manager is that you know how to what along skills needed require by isa isang manager you know how to manage people first no you know how to manage fiscal resources you know how to somehow manage the challenges of times that go along with your business she is a good manager and then along binibili niya Bukid, hindi bumibili lamang yan ng simpleng lupa. She's a realtor. Pag ikaw ay realtor, mambibili ng lupa, kina anong kahusayan mo dapat? Alam mo eh, kung yung lupa kung may title o wala. Nakabili na ba kayo ng lupa na walang title? O lupang walang lupa? Nakabili na kayo ng ganon? <laughs> o lupa ang nagmayaari? Sampu kayo pero na, na, nabili mo na. O ngayon yung rent, rent a di ba? Naging modus operandi, naging ano yon? Naging sindikato. Ha? Kaya ingat sa pag ano ng mga sasakyan, yung mga loaning loaning, ha? Pala na sindikato na 'yan, saka rent a car, wag niyo pa yung car niyo. And then farmer, then yung, yung magtatahi, seamstress, sabi sa, sa, iba. Yung iba naman is ano 'yon? Yung mananahi, weaver. O, oh, anong skills dapat sa weaver? Matalas ang mata, creative, mahusay manahi, at marami pa. Very skilled seamstress. And then, and others magaling siya. Bakit siya naging magaling? Saan ang galing yung galing niya as a skilled woman? Farmer? Businesswoman? A realtor? What else? And all. All because she fears the Lord. She cannot be lazy and be incompetent because she fears the Lord. She needed to be on top because she fears the Lord. Therefore, If you were a teacher, be a good teacher because you fear the Lord. You are what yung ano yung tinitinda ni ano, mga tinitinda natin? You are a good merchant because you fear the Lord. You are a nurse because you fear the Lord. So she has become, she has good character all because she is afraid of God. And she is a very skilled wife because she is afraid of God. And the most beautiful of the point is that Uh, by the way, someone has said, uh, SWS, sa bansang ito, 41% naniniwala na equal ang men at women sa oportunidad. Tama o mali? Tama? Uh, look at PMA. Look at our, our, yung presidential. No? At ngayon, ang isa pang maganda, sino ang ating chief justice? Lalaki o babae? Ang kulang na lang, maging babae. Sa, na, karoon ng Senate President? And in the House of Congress, nagkaroon naman tayo ng babae? It's a number of games diyan. Yan talaga, macho, macho, ang labanan ho diyan. It's a number of games. Kaya na kailangan matatag ka dyan. Pero balang araw, baka magkaroon din tayo. Ha? Huh? So, and then 31, hindi naniniwala. Do you believe that is so? So, next, may malasakit. Remember, ano yung malasakit sa, sa passage na binasa natin? Unang-una, unang-una, -una, may malasakit siya, may concern siya sa family niya. Tama o mali? before anything else, bago siya tutulong sa iba, she sees to it, asawa mo ng lalaki. Pangalawa, yung anak. Pangatlo, sino? Yung kasambahay. Alam nyo, alagaan nyo yung kasambahay ninyo. O, kanina nyo iniiwan ang inyong mga anak. Itong laging sinasabi ng aking asawa. Take care of the caregivers of your kids. Mag-invest kayo sa kanila. Kundi sasakalin nila yung anak nyo. Pag wala kayo. Mag-invest kayo. Kung may cellphone yung anak mo, may cellphone din siya. Tama ba yun? Eh ngayon kasi ang kasambahay, naghahanap na rin pati swimming pool. May swimming pool hole ba kayo? Ah, sorry po, wala ho kami yan. May Note 4 ba kayo? Ah, wala. O, bigyan mo ng Note 3. Di ba? Mahalin kung saan nyo, kung saan ninyo iniiwan ang inyong mga anak. Yung iba kasi pag iniwan yung anak, parang service center. Mamayang gabi, pick up mo, wala man ka lang pasasalamat. Di ba? Kung bigyan mo pa ng kakapi, kakapirangot na love gift, minsan hirap na hirap ka pang kunin sa'yo. Napaka-ilalim kasi, napaka, ano, ang lalim-lalim. But take note, care for the people who care for your kids. And then, ano ba, binubuksan niya sa mga dukha ang kanyang kamay. May malasakit sa dukha at nangangailangan. Don't tell me, women of God, you don't have time helping. Reason why the Lord is blessing you so much? you have a bigger missions to do. And that is, you know, big mission na yan as a, as a wife. Ano pag ako naging presidente ng Pilipinas? Ang pinakamataas na sweldo, ang nanay. ba? Diba? Lahat kasi dumadaan sa nanay. Presidente ka man ng Pilipinas, may nanay ka. <laughs> yan na walang sweldo ata ang mga nanay. May sweldo bang nanay? <laughs> And then, mayroon pa siyang oras para tumulong sa mga nangangailangan at hindi lang yan may malasakit din siya loves nyo ba 'yung mga may negosyante may mga ibang negosyante dito sa ang tawag sa ekonomiya natin sa sistema ng ating ekonomiya merong apat na klase socialism uh, free enterprise economy uh merong communism and and tatlo lang ata Our, ours is a, is a capital capitalism a free enterprise economy where the rich becomes richer and the poor becomes poorer. All because of a rat race competition. Mahusay ka negosyo, mahusay ako. Magpapakahusay ako para tabla tayo, tablahin kita. Ito ang presyo ko, bababaan ko ang presyo ko. Cutthroat competition. Para ikaw ay malugi. Pag nalugi ka, champion ako. Di ba? Pero ang babaeng ito, gumagawa ng big kiss para maging malakas din yung mga kalaban sa negosyo. Hindi kalaban, ka-partner. Meron siyang malasakit. So mga babae, buwan nyo ito. Kaya tatay, itreat ang mga nanay. At mga anak na babae na wala pang asawa, itreat nyo ang nanay ninyo. At magpatreat din kayo sa mga boyfriend ninyo. May boyfriend? <laughs> sa inyong mga kaibigan. Kasi ang buwan ng Marso ay buwan ng kababayan. Ang dami-daming marcha dyan nung, nung, nung last week. Tinitingnan ko yung kanilang mga, mga sinisigaw doon. Marami silang sinisigaw. Marami silang isinisigaw. Kaya, ito ang sabi ni spokesperson ato, bago yon. Ang pinaka tugatog na pangungusap dito sa tula ay eh yung verse 29. Ang sabi ng asawa, maraming gumawa na ng mabuti, pero nahigitan mo. Ah, pakisawa, <laughs> pakisabi sa mga asawang babae, sige, kung nandito ang inyong asawa, nahigitan mo. Ha? Ah? Pero ang kahigit-higit dyan dahil mayroon kang takot sa Diyos. Mabuti kang asawa. Kasi kung mabuti kang asawa, may takot sa Diyos, walang problema sa karakter. Meron din sa Blay, ng konti, katulad din natin. Pero yung karakter, yung skills, yung compassion, walang kaso yan. If we fear the Lord. And so, eto ang sabi ngayon ni Abelia, yung spokesperson ng ating mahal na Pangulo. Uh, Mr. Spokesperson, sabi sa kanya nung nag-interview na journalist, alam mo sa PMA, walo out of 8 out of 10 puro mga babae. Ito ang sabi niya, therefore, it is safe to be a woman in the Philippines. All because equal opportunities are given. If you are good, come on. Ha? Huh? Sige, you will be given an opportunity of leadership position. If you are good, you will excel in this country. Because in this country, we honor, we respect So much so, if you are a woman of God, in this country, we would like to honor our women. Palakpahan ng Panginoon. Palakpahan. And so, anong gagawin natin? Ano ang application? Ang application. Mabilis lang. Unang-una. Do not see her as a model to imitate in every detail. Kulang ang oras. Madami, di ba? Kulang ang oras. But let her be your inspiration. And then do see her as an inspiration to be all you can be. You cannot be just like her. Amamale, but some of her traits. And then third, do learn from her character, her competencies and compassion. But above all, she is a woman who fulfills the command the fear of the lord is the beginning of wisdom this is the end of the proverbs the beginning of the proverbs says the beginning of wisdom the fear of the lord is the beginning of wisdom and the end of the book of proverbs ends with a woman a virtuous woman who is fulfilling the command to fear the lord our heavenly father we praise and thank you for giving us wives our mothers, our grandparents, our grandmas, our sisters, the women of this country, thank you. Protect, preserve, bless them. In Christ's name we pray. Amen.